for this video guys, magkuanta guys. Bisag way tubig, so limpyohan ni nato. Ato ni paliguan si magenta block. Kay bulingot na kay guys. So mantay shampoo guys, ang atong gamiton diri is kanina lang kuan. Conditioner. Conditioner ito gamiton. Try na to guys, huwag mo gawa ba ni sa kuan. Conditioner na ito gigamit guys, i-try ni na ito. Hindi man kayo siya buwa pero i-try na ito. Guys.
So, nagpulimpi na siya guys. Oh. So, limpi-limpi na siya guys. Kahit gud ay pag conditioner ang gamit. Mura siya slide siya. Alay sa shampoo nga mura siya shiny pod.